Yesu Kristo, i Bethlehem no Yudaya, tatayaan kita mamin, amin taong to kinasupot, umaan ko sa pagfali, nomita si Yesuan, o pagkuyot kita mamin, awa ay ko sa pagfali. So for si Yesu Kristo, i Bethlehem no Yudaya, tatay na ang kinamamin, amin taong to kinasupot, sa ay kangaray si Yesu, to tatamaan ay nomita, mapunay ni kakarayan, sa kaura to farawa. So for si Yesu Kristo, i Bethlehem no Yudaya, tatay na ang kita mamin, amin taong to kinasupot, maura ay to si Yesu, to fansaray ang maroto, amin roto to faroto, no paoli may awama. So for si Yesu Kristo, i Bethlehem